Welcome po sa ating 4th Ride for Recovery na dito po gaganapin sa Barangay Salvacion, Rosales, Pangasinan. At meron po tayong 200 na recipients dito, 200 families po ang mabibiyayaan ng ating relief goods. So yon, tapos siyempre hindi mawawala ang feeding program sa ating mga kabataan, pag-games. So yun po, mga kaganapan po ito, panoorin nyo po. Good morning mga karibap at mga ka-charity natin, mga kagulong, mga karipapits. Dito po tayo sa Rosales, Pangasinan sa ika-4 na charity event ng Charity Riders 1 for Philippines, Charity Riders 1 for Luzon chapter. At amin pong magbibigay po tayo ngayon ng 200 packs sa beneficiaries para sa ating mga kabataan, and of course at magkakaroon din po tayo ng feeding program mamaya-maya lamang. So come and join with us at tuloy-tuloy lang po ang ating programa sa charity events ng Charity Riders 1 for Philippines dahil yun po ang ating advokasya. So come on guys, dito lang po tayo. Stay tuned with us at marami pa po tayong event today at sa mga susunod na araw. Of course, bago po ako magtatapos, I would like to greet mga kasama natin sa Charity Riders 1 for Mindanao and Charity Riders 1 for Visayas. And of course, dito sa Charity Riders 1 for Luzon, nandito po tayo sa Pangasinan, Rosales for the 4th event ng Ride to Recovery by Charity Riders 1 for Luzon. Good day to everyone. I'm Rowena C. Ignacio, the Head Teacher 3 of Salvacion Elementary School. I would like to express my sincerest gratitude for choosing the Barangay Salvacion for a feeding program and giving of food supplies to our barangay mates from the Charity Riders for 1 Luzon. God bless you and more power. Thank you. Nandito po ulit tayo sa Barangay Salvacion, Rosales, Pangasinan, of course, at kasama po natin si Ma'am Maylene, ang ating BH Barangay Health Worker dito po sa Barangay Salvacion. Ma'am, kumusta po ang ating lugar? Okay po, okay na okay po, sir. So, kumusta naman po yung kapanahunan ng pandemic? Super nakakalungkot po kasi lahat po tayo sobrang naapektuhan po, pero bangon pa rin po. Yes, that's why andito po yung Charity Riders 1 for Philippines para sa ginagawa nating ride to recovery. We ride to lift up others people's lives. So, sino-sino po yung mga napili ninyong beneficiaries dito, ma'am? Yung yung mga beneficiary po, lahat po parang sa food pack and sa feeding program yung po pong natin. mga bata, yung kasama na rin po yung parents po. Doon sa food pack talagang sinama nyo lahat, hindi nyo pinipili, walang sectoral. Wala po. Dahil sa sobrang saya po namin na sinabi ni Sir na kahit na sino po, si Sir Renan po na okay po. So, kumusta naman? Ano naman ang mensahe ni Kap para sa sobrang saya niya po sa activities na ibigay niyo po dito sa Salvacion, Rosales, Pangasinan, dahil po sa opportunity na binigay niyo po sa amin. Okay. Sobrang nagpapasalamat po kami. At maulit po ito dahil ito po ay ika-4 pa lamang na event at we are targeting for 1,000 beneficiaries para sa Ride to Recovery na gagawin po ng Charity Riders 1 for Philippines. Maraming salamat, ma'am. Maraming salamat po.